Shhh. Ayun mo, G. Nanaginip lang. Asa ka ba galing? Kuha akong gatas. Hindi ako makatulog. Ano yan? Tulog na tayo. Oh. Mars, galingin niyo sa paghanap ng lead mamaya, ah, para matuloy yung operasyon natin bukas dyan sa bukas kotse gang na yan. Ayan, sige. Ma-excite ka pa ng gusto. Sige pa. Para siguro rin, eh, ma-hospital ka uli. Alam mo bakit ba sa pakiwari ko, eh? Excited na excited ka na kating-kati ka na sumausaw sa aksyon at manghuli. Natural. Bakit? Akala mo ba, napakasaya ng buhay ko dito sa loob ng lungga ko? Wala ko ibang ginagawa, kundi puro reports-reports na lang. Sakit na ng daliri ko. Saya-saya nga ng buhay mo, eh. Hindi ka naiinitan, hindi ka naaarawan, hindi ka pinagpapawisan. Ah, palagay mo, masaya to. Yung ganitong may malaki akong pakwan sa tiyan. Masaya, masaya. Oh, sus, nag-inarte na naman. Ah, pag-inarte. Oh, sige, ikaw magbuntis ako manghuhuli ng mga salot na lipunan. Okay sa'yo? Hindi na. Ito patol ka agad eh. Hindi na. Ayan! Oh, bakit? Ah, may sumipa! Ha? Oh! Ay, sumipa! Sumipa! Teka, oh, yan naman! Pwede na. Oh, yung ganyan! Ang lakas! Malakas! Parang ahas, ano? Para kayo mag-wish lang sa tsaku, ha? Alam mo, pakiramdam ko, ha, Mars? Lalaki to. O, pusahan tayo. Lalaki kasi ako, nung kabuhanan ko nun, ganyan din, ang likot-likot. Akala mo, action star sa loob ng tiyan ko. Talagang tumbling ng tumbling. Kaya, baby boy! Ay, baby boy! Oo nga pala. Kung lalaki, ano pa pangalan niyo? Oo nga. Alam mo, hindi pa namin napagpag-desisyonan niya mag-asawa. A term describing a line of a verse which is metrically complete, not shortened by... Go on with your report, ah. By omission of the ending syllable of the final foot. Accent. Hello, G. Oh, kamusta ka? Sweetie, may good news ako sa'yo. Talaga? Ano yun? Sumipa yung baby natin. Ang likot-likot niya ngayon. Oh? Oh, ayan na naman. Sumipa na naman. Alam mo ba, sabi ng mga kasama ko dito sa headquarters, mukhang lalaki daw itong anak natin kasi nga ang likot-likot. Naku, G, pagkatapos ng klase ko, uuwi ako agad, ha? Ikaw uuwi ka na rin agad. Sige, bye-bye. Helen, asan si G? Ay, nandun sa kumidor ko yan. Ako, kain na naman ng kain. Lamon talaga ng lamon. Alam mo, kuya, ang kit na magiging baby niya talaga. Ang likot-likot, galaw na galaw. Sipa na sipa. Ah, ganun nga? Totoo. Ano na? Ang alin? Pasipahin mo na si baby. Game na. Baby, sinirasyon nila. Hindi to laruan na may remote control na pwedeng sumipa kung kailan natin siya gustong pasipain. Bakit? Eh, kasi tao siya. Nakasabi lang ni Aileen na ang likot-likot niya daw. Ito sumisipa pa eh. Bilis, pasipahin mo na. Paano mo ba pasipain to? Baby, hindi ko alam. Basta na magbe-breakdancing niya kung kailan niya gusto mag-breakdancing. Subukan ko, ah. Subukan ko, pangarap sumunod sa akin. Baby, si Daddy to. Sipa ka na. Baby, matayo. Sayan, teka. Kick Daddy in the face, baby. Ay, matantakal. Daddy, si Daddy to. Naiinip na ako. Matayo na sumipa. Ba't sa ibang tao sumisipa siya sa akin? Hindi, baby. Kick. Sis, alasin ko yung appointment bukas. Sunduin mo ako sa presinto, ha? Sis! Parang gumalaw na siya. Yun na ba yung sipa? Ako yun. Ako ang gumalaw, hindi yung bata. Tulog na tayo. Bakit ilang oras ko na siya binabantayan? Parang hindi pa siya gumagalaw. Okay lang kaya siya? Kasi napupuyat siya sa'yo. Matulog na daw tayo. Baka bukas na gumalaw yan. Halika na. Tulog na tayo. Tama nga. Ayan. Sige. Sino pa ang gusto magtanong kay baby, ha? Ako. Ako muna. Sige. Magiging successful ba yung operation namin laban sa bukas kotse gang? Ay, magandang tanong yan. Haba naman. Oh! Yes, now! Ako muna, ha? Tatanungin ko muna. Busted ba itong si Waldo kay Andy? Busted ka! Kinungaling yung anak ko. Sige na, tama rin. Ginagawa niyo crystal ball yun. Sis! Pare, grabe, kakulitan ng baby mo, ha? Bakit, sis? May problema ba?
Alam mo? Ay, tingin ko ayaw niya sa akin. Nino? Ang bata. Bakit mo naman nasabi yan? Eh, paano nga? Pag sa akin, ni ayaw magparamdam. Pero pagkasama naman yung mga kaibigan mong pulis, napakabibo. Ay, nakakaloka ka. Alam mo kung bakit? Baka kasi natetensyon yung bata pag nararamdaman niya palapit ka na. Bakit? Kasi alam niya na pag sumipa siya, ang susunod mong ipapagawa sa kanya ay pakantayin siya ng Philippine National Anthem. Ang kasunod nun ay paresahitin mo ng palatang makabayan na nakataas ang kanang kamay. Hindi mo naman kahit ako'y matatakot na lumapit ka sa akin, ano? Naluloka na ako sa'yo, Cecilio. Ako ang buntis. Ako dapat ang nababaliw, hindi ikaw. Mimi ka muna. Usap kami. Baby, tell daddy nga. Bakit ba pag sa akin, napaka-behave mo, ayaw mo magparamdam. Pero pag sa mga kasama ni maming pulis, napaka-pasikat mo. Uy, ako tatay mo, dapat sa akin ka nagpapasiklab. Hindi ako kani-kanino lang. Cecilio, pinagsiselosan mo yung mga kasamahan kong pulis. Hmm? Mrs. Murillo, pasok na po kayo. Kahit salamat, ate. You're doing well, George. Only a matter of 3 months. So, kailangan natin bantayan yung sodium intake mo, gaya ng sinabi ko sa'yo the other time. Mabuti naman ho kung ganun, Doc. So, gusto niyo bang malaman ang gender? Ay. Doc, napag-usapan ho kasi namin ni George na sa araw na lang ng panganganak niya namin, malalaman sana yung kung ano yung anak namin, kung lalaki o babae. Doc, sa totoong buhay, si Cecilio lang ang may gusto nun. Kung ako, gusto ko malaman na kagad kasi para makabili na ako ng kulay ng mga gamit niya. At saka ngayon pala, makapili na kami ng pangalan, di ba? Si... Eh, asan ang surprise doon? I understand there are people who love surprises. Kaya I ask you first, kung gusto niyo na malaman kasi lumabas na sa ultrasound, ang gender. Unfair naman yan, Doc. Ako tong nanay. Ako tong naghihirap dito, oh. Sa kayo yung walang may alam. Gee, alam mo na. It's okay. So right now, hindi ko muna sa inyo sasabihin ang gender nila. Nila? Nila? Ano pong ibig niyo sabihin? George? Cecil? Ang bala magiging anak niyo. Papa yung baby natin! Kambal! Yes, kambal! Kambal ang magiging anak nyo. Hindi ko naisip na kambal sila! Kaya pala nakaslakas mong kumain. Ano ba pala yung pinapakain mo eh? Tsaka ang likot-likot nila, nagsisipaan silang dalawa dun. Jesus! That means dalawa ang aking magiging grandchildren? Oh, Cecilio! That is absolutely wonderful! Finally, I will have grandsons named Gorgonio and Eustachio. O, diba, I promise na pag nagkaroon ako ng apo ng aking mga grandsons, they will be named after my father and his father. That means your lolo and your great-grand-lolo. Anong pangalan ba? Gorgonio and Eustachio. Sandali lang. Ano naman? Bakit naman pinagwawaswasan mo ang ilagin mo sa mundo? Ano naman ang nakakatawa sa sinabi ko, Aber? Pangalan mo yung apo mo na Gorgonio at saka Eustachio! Ang pangit! Ang bago! Bastos! Oo nga, sige. Ha? Mamaya lang tayo mag-usap. Bakit ha? Babaeng lumaki sa gubat, ha? Ano ba ang pangalan ng lolo mo at ng tatay mo, ha? Aber? Ha? Pilido nyo? Aber? Ha? Kinalikot! Kenneth John Kinalikot at Anthony David Kinalikot! Kinalikot, ha? Totoo yan? Ang pangit! Ang pangit-pangit! Wala rin naman akong masabi sa teacher, ha? Kumirit, ha?
sagad na sagad! Lubos, lubos! Meron po ba wala kasing lahing kambal si na Ceci, Tay? Ano sa kaayos yan, ha? Kasi isang irihan na dalawang lakarang lalabas. Minus gastos. Akalaan mo parang buy one, take one. Tama ka dyan, Miriam. Ito pa, isang gastos sa ospital, isang bayad sa doktor. Tapos dalawang baby mo ay uwi mo. Ang galing nyo! Alam mo, mautak talaga yan si Cecil eh. Balimba, sasaksakan ng kurikot. Salamat. Alam mo, sana dalawang lalaki ang magiging apo ko. Hindi. Sana dalawang babae. Ano ka ba naman, Jit? Panganay eh, dapat lalaki. Susunod yung babae. Totoo naman po, kambal. Eh di, isang babae, isang lalaki, ganun na lang. Oo nga. Isa pa. Kami naman ni Cecilio, okay lang kahit ano, basta malusog yung mga bata. Pero tama si Ate Charney, maganda sana kung isang lalaki, isang babae, para kota na rin ako na eh. Ang hirap-hirap ang mundis. Pero tama-tama, darating na dito sa mundo yung si Damian the Second at ang kanyang kakampal, si Domingo. Tay, saan ka si Domingo? Kakambal ni Damian. Alam mo, ang slow mo talaga, no? Di ba ang ganda, tignan mo ha? Damian, kakambal si Domingo. Ang magiging palayaw nila, Dam at Dom. Hey, Dam! Hey, Dom! Ay, dito ako nga, no? Hi, Dam! Hoy, Dom! Ang ganda! Ganda, ganda. Ang ganda! Ang ganda talaga, no? Ganda. Ay, naku, babe. Hindi ka maniniwala. Ay, pangalan daw nating Damian at Domingo. Para ang nickname, Dam at Dom. Aray ko. Ba talaga tama ng tatay mo, ano? Mas malakas ang tama ng nanay ko. Sabi niya, pag parehong babae yung anak natin, ipangalan daw natin dun sa dalawa niyang tiyahe na nagpalaki sa kanya. Sige, anong pangalan ng mga dakilang babae niya? Salud at Pepita. Kasi ito si Miriam, sinigundahan. Nanay ko. Okay lang daw yung Salud at Pepita. Pero ang nickname niya, Salt and Pepper. Ginawa mo namang saog sa ulam tong mga anak natin. Ano ba yun? Okay lang yun. Mahilig ka naman daw magluto eh. Actually, hindi naman yan nalalayo sa suggestion ng mami ko. Naku, Lord. Ano na naman ang gusto raw niya kasing ipangalan sa lolo ko at sa tatay ng lolo ko itong mga baby natin. Okay, at ano naman ang pangalan ng lolo at tatay ng lolo? Pag sinunod natin si Mami, kayong dalawa ay si Gorgonyo at Eustachio. Mabaho ata yun. Ano nickname nila? Gorgo at Taki? Bayo. Kawawa naman ito mga batang. Ano nga bang gusto mo talaga ipangalan sa baby sana? Hindi talaga ako makapag-decide pa. Hindi ko pa naiisip. Pero, Jima, iba tayo. Eh, ikaw ba kailan ka mag-live? Ito mga itsura mo. Bakit? Ano bang itsura ko? Hindi naman masama itsura mo. Sinasabi ko lang, pakikinabahan ka pa bang pulis? Ayun, ang laki-laki ng tiyan mo. Ano yan? Paano ka ahabol na snatcher niyan? Uy, Cecilio. Hindi porket pulis ka, eh katawan lang ang pakikinabangan sa'yo, no? May utak ako at yun ang ginagamit ko sa pagtatrabaho ko ngayon. Alam, kaya pa yung mga nagpo-football sa loob ng tiyan ko. Alam ko naman yun. Ay, naku, naku, huwag natin pag-usapan yung mga bagay-bagay na yan. Naiinis ako. Na-adjit yung mga bata sa tiyan ko. Matulog na tayo. Ayoko nito. Tulog, tulog. Pangalan? Bong Ramos. Bong Ramos. Eh, bakit ka nandito? Babay! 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 Nandito kayo sa teritoryo namin! Ano ba? Ito! Patol, patol, patol! Ikulong nyo na nga ito, dalawang to! Kulong na yan! Mars? Mars, okay ka lang? Mars, ang sakit na siya ko, Mars! Ay, tulungan niyo ako! Si George! Ang mga anak na yata uli! Balik ka na! Ay, anak ko! Malapit na naman yata ang anak uli! Balik ka na! Nagadahan-dahan lang ito ang mga anak uli! Sige na po, ha? Miriam, ano nangyari kay George? Sa loob. Malina ko na. George, kamusta ka? Ano nangyari sa'yo? Okay na kasama mo. Nagkaroon lamang siya ng Braxton Hicks contraction.
Ano yun, Dok? Braxton Hicks Contraction. Ang Braxton Hicks Contraction ay ang paninikip lang dyan o pagkukontract na inaakala mo ay manganganak ka na. Normal ito sa nangyayari sa mga nagbubuntis. Lalo-lalo na on their third trimester. Pero iba-iba ang epekto nito. Sa iba, medyo masakit. At sa iba naman, normal na hilab lamang. Pero sa case ni George, medyo masakit ang Braxton Hicks. Dok, ano ho ba nagtitrigger dyan sa, ano, yung, anong Hicks? Nangyayari ito kapag physical activity or exertion or kapag laging hinahawakan ng abdomen or kapag nakukulang ng fluids ang katawan ni Mami, na di-dehydrate. Nararamdaman ko, masama na naman tingin mo sa akin. Hindi ko naman ginusto to, ah. Mrs. Murillo, I think kailangan na natin talaga mag-usap. Alam ko na naman sasabihin mo. Kulit ng kaibigan mo. Sigurado ka ba? Sigurado ka bang maging okay ka lang? Oo naman, ano. Ang dami kong dapat gawin. Ang dami kong dapat i-prepare. Kasi nga, biglang manganak na ako, oh. I'll be fine. Don't worry. I'll be okay. Okay, lagay mo na yan dyan. Sabi mo, eh. Ba to? Tiga, tiga. Hello, Georgina. Oh, ba't napatawag ka? Ate. Busy ka ba? Hindi na, makakatid ko lang kay Toby doon sa school. Bakit? May problema? Ate, batong-bato na ako. Wala na akong magawa dito sa bahay. Isang linggo na ako nakaburo dito. Lahat ng mga magazines dito nabasa ko na. Yung mga DVD na gusto ko panoorin ng mga series, naubos ko na rin. Wala akong magawa. Tulungan mo naman ako. Aba, yung i-revive mo lahat ng hobbies mo, di ba lagi ka nagre-reklamo na kay show wala kang oras? Oo, ngayon marami ng oras. Kaya-kaya mo na yan. Tika. Pero napaisip ako dun, ha? Ano nga bang hobbies mo? Taekwondo, judo, karate, at saka shooting. Sandali lang. Buntis ka. Parang hindi naman yata maganda na magwasiwas ka ng mga kalaban mo, no? Habang buntis ka. Tatanong ka eh. Okay, see? Nakikita niyo yung pinagagalingan ko? Ha? Oh, siguro naman naiintindihan niyo ako. Sa bahay ako, nakatakot ako pong maghapon doon. Wala akong magawa ni isa sa mga gusto kong gawin. Dali. Parang may naisip na ako kung anong gagawin natin. Ha? Anong oras naman sa ate mo? Eh, kuya, hindi ko po talaga alam. Kasi inutusan po ako ng mami yung pumunta ng palengke. Tapos habang papunta ako doon, napigtas yung tali ng tsinelas ko. Kinakailangan kong bumalik dito sa bahay para magpalit ng sapin sa paa. Tapos... Ellen. Dala, kuya, hindi pa ako tapos magkwento, kuya. Ellen, hindi ko kailangan ang story ng buhay mo. Ang kailangan ko lang sagutin mo yung tanong ko. Ellen. Ellen! Yeah? Naghang ka na naman eh. Ay, hindi mo pa sinasagot yung tanong ko. Ano ba yung tanong mo? Ganda ka na pala, Ses. Apat lang naman siguro. You know what time it is? Late na pala. Akala ko kasi 6:30 pa lang. Buntis ka, G. Uuwi ka ng bahay ng alas 11:30 ng gabi, tapos sasabihin mong medyo late. Ba nang galing? Nag-video ko okay. Ano? Nag-video ko okay. Sino ang kasama mo? Yung mga kasama ko sa presinto. Okay. That's it. Really, that's it. Babe, galit ka ba? How's your day? Sinama ka naman ni Mami sa ospital? G, what's wrong? Natatakot ako, sis. Sa ano? Kasi, hindi ko sure kung ready na ba akong maging Mami. What makes you think naman that you won't be a good mom? Eh, kasi bata pa lang ako, ang dami ko nang gustong gawin sa buhay ko eh.
dami kong gustong ma-achieve. Tapos ngayon, biglang ito na, umami na ako. Oh, ayun naman ngayon kung mami ka. Hindi lang basta mami. Mami ng dalawang bata, no? Sabay agad yan, eh. Di ka kayong mga lalaki, wala kang ibang iniintindi. Pag nanganak yung mga misis nyo, okay na. Eh, paano naman kami? Ay, nako. Tsang ka nagkakamali, Mrs. Murillo. Depende naman sa lalaki yun, eh. Para sa akin, hindi ako naniniwala sa ganun. Pagtabas ng kambal natin, teamwork tayo. At isa pa, to be a good mom, kailangan masaya ka. Hindi yung ganyan nakasambakol yung mukha mo, oh. Eh, di ba sabi nila, pag may baby ka na, dapat yun na yung pinaprioritize mo? Ang priority, yung pamilya. Sa pamilya, importanteng-importante ang ina. Alam mo, pag ganyan ang sinasabi mo sa akin, napapatawad kita, eh. Mm-hmm. Napapatawad kita dahil ginawa mo akong walking lobo. Uy! Uy! Hmm? Nabdaman ko yun, ah! Uy! Uy! Ay! Kayong dalawa dyan! Ayos lang ba kayo? Okay daw sila, tatay. Ayos, ayos. Ayan na! Kick, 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 kick.